Hello guys. May gabi na tong tanan guys. Time check. Kadlawon karon guys. Alas 3 na. Turang time. Alas 3:05. Mata pa ko guys kay ngano. Nagsalod ko tubig guys kay di-open ako daan namong CR. Nag-agas o tanaw ngit ka itong kalibot. Gabi pa kayo guys. Niya. Nagsalod ko guys kay ang tubig guys puriyaga ba kay grabe kahinay. Pero akong gilimpyuan daan ang among CR guys. Yara. Limpyo na among CR. Bahala og di na maabtan ugma ang tubig at least limpyo na among CR guys. Ara guys ang tubig nakabilar guys. Na. Para kakusog sa kong ihi guys ang tubig. Puno na diya guys, puno. Napakoy si ano akong CR o limpyo na. Kay mag-uubig kung di ko makalimpyo sa CR guys o mga duha ka adlaw. Di ko kalimpyo sa CR, mag-uul na kay ko kay ang CR kinahanglan jud na siya limpyo taga adlaw. Nya kani ako apan ning kuanan guys. Ilim na ni guys. Sa lura na ako ni siya. Human ako anong ipunlo diri kay anong pabukalan kay kung bara dili pwede og mineral. Atong bana guys wala ako ra diri kay umbara nagbiyahe man. So ako ra tin-an to diri. Di ko makita ba ko. Kung kamot may nakita. Anak na to guys. Naguba ra ni kong cellphone kajut guys kay ngano. Nasudlag tubig sa diyang naguba. Ani na lang. Nakita ba ka ni? Nakita ra ba? Dili makita oy impas. Diri daw bi makita ba?Uni nakalisod guys pagkuan kay magkuan ba ta? Mag-adjust kaluoy. Kana ang kaliro kita. Ang herbal na ko ni guys. Akong herbal. Ito na to dali. Sa luran sa nako ni guys. Bahalag mawala ang agas at least na tubig pundo. Okay, pabukalan man yun. Ang cheese guys, di na ko nagibutang kay buslot man na. Kung dito sa kwarto, magbasa ang kwarto. Na. Paabot ng tani guys. May mapuno ang tubig. Bahalag wa tayo tulog. Kung alas 3 naman, so mag-rosary na lang siguro ko. Kaya wala na ko karosary. Dugay na ko karosary guys. Ang Jesus na. Pasalo ako lang. Narao ako ang mga kuan sa rosary. Ako guys nag-rosary jud ko. Mag-rosary ko guys. Ubani ko niyo sa rosary guys pag mapalong nibot pasabot. Full stories na guys. Loy kaayo. Wait lang guys ha.
Awar, may akong kuan. Tinangan pag-check ka ng kung ano kay ang dagkutan. Grocery na lang po kay. Hindi pa man makuna ang tubig. Martis na maguri ka karon. Grocery ko guys. Ubani ko ninyo guys ha. Nagtindi lang siguro ko. Kasi ba mag-iwan. Martis. Grocery ka okay. Nalimtan na nato si Papa Jesus. Ang Jesus niya, hindi na ako na nalimtan. Kasi pati nila. Gusto ko magawas guys, kay magsalod. Pero madlo ko magawas. Kaya sa na oras, alas 3 na baya. Kaya balo ko guys, ang kanyang tubig, nawala, gini ugmak. Pating hinaya. Natulog mo ko ganina guys, pero nakamata ko kay ning banha ang CR ba, ning tagaktak ang tubig. O to ni mata na lang di ko kay wa na jud bili na mo tubig guys na nang limpyo ko sa tibok gawas. Wa na jud tubig. Na mag-grocery ta guys. Pag mapalong ni guys, sabot ko storage na siya guys. Kaya kung cellphone parte, gamay ra ka ini ug kanang kuan. Sulod. Salamat sa Espiritu Santo, ang pangalan ng nakas mga langit at ay kung ang mga lumabot ka ng iyong ginagarian. Matuhan pabot na siya pinsan tilad ka mo sundar alaiya at ka ng makabla ko sa iyo kung sa mga salain ng nakasaylo kami sa mga nakasala ka ng ulitin mo kami tigyan sa panula hinanula sa kami sa lutan amin himay umayin ang grasya ninyo sa kanimo Alam, ikaw sa mga bay na pananaglan mo sa buong marapin mo si Jesus sa makamari ng kasisigang kung kanyang kasasala para sa oras ang kamatay amin may samahan sa anak sa Espiritu Santo ng sinulot o sa yapon o sa mga katuigan ng katapusan amin. Jesus ko pasalo kami sa mga salalo sa kanilang sila sa impyerno din ang panatalo sa langit naman nakatong nanginahanglan kay sa mga Diyos na kulit naman amin. Ang may murari, hinduman mo o mayang hindi mo wala pagayudong lang nga may usang nilang sa imong panabang nangyaya sa pagpamamang pagsalig hasig naman ako kunin mo o ulay sa mga ulay akong inahanap kanimo midula ko sa imong panatubangan ani ako po sa kasalaan ko sa kasubo o nasa Diyos ay tumayang akong mga pag-ampo inunawag sa akong ang imong kaluoy o pamatay nga o ihatag ang akong gate pangayo amen. Ito ako sa Diyos Amahan kagagam sanan magbuhat sa langit o sa yuta. Ito ako kang Jesucristo, yung butong anak. Atong Ginoo gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo o
Natawo kang Santa Maria nga ulay nag-anto siya sa usog kung Pilato gila sa krus o namatay. Gilubong siya, minaw siya sa mga langit. Aminaog siya sa mga nangamatay sa ikatulong adlaw nabanaw siya. Isaka siya sa mga langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagawang sa tanan. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya, misaka siya. Ikan dito mabalik siya rin sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia sa panag-ambit. O sa mga santo sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw, sa tawa, sa kinabuhi ng wala katapusan. Hindi ko maklaro guys kaya wala ko yung tikar. Amahan na mo nga kasi mga langit o dagi ng imong ngalan mabuti na ang nangyarian. Ito ba yung kabuti na siya kaya masalit ka lang unang sumbalaya at ka naman kung lapos lang ka mas masala. Nang nga nagapasaylo kami sa mga nakasilakan din mo kami tigas nila nila sa kong sangga ka ng mga umarin ko expression mo sa mga kanina. Laman ko sa mga ganatan lang sa mga bangas ng sa mga nagsisan kung kaya magkasa ko sa usap ng kay amin ng pamilya. Ako na sa siya nilis na kanyang lang sa ganatan lang sa mga stances ng mga nagsisan kung kaya. Kaya may pamilya na kung sila siya nilis na kanyang lang sa mga kanyang lang sa mga stances. Ang sama sa mga putusan ko niya sa mga putusan sa mga pili na ito sa mga sila kung sila. Pero sa kaniligan sa kasi kung ang putuslaman ko yung katunayan kasi ang gusto nito itinabang amin. Ang unang misteryo sa kasakit ang pag-antos ni Jesus dito sa pinasabit sa mga. Ama naman na kasi mga langit pagdagan ng mga nanabot ko ng pinagin ko ng pag-isipin mas magkalag ko ng tagalog at ang paglaw sa katulong sa salak. Ingan nga nato ko sa ilo kami sa mga kasilakan din kami tigas pa na lang yung sa kong sandatan namin yung kami yung expression news na kami ulang ko sa mga tanan. Mula yung sumingis ng season kami nagsisampung kami kasali kasi yung kami tayo amin yung may kami na nagsigurasya. Ang inang Diyos anak kami ulang ko sa mga kaya kami ulang sa mga mas kami season kami nagsisampung kami nagsisampung sa kami tayo amin. Maging kamay ng expression news na kanyang ulangan ko sa mga pinagin sa mga Muslim sa isang kamanat sa isang pagkain sa isang pagkain amin. Maging kamay ng expression news na kanyang ulangan ko sa mga pinagin sa mga Muslim sa isang kamanat sa isang pagkain. Maging kamay na kanyang expression news na kanyang ulangan ko sa mga pinagin sa mga Muslim sa Jesus. Santa Maria, nang kasitusigan po kami makasasala o sa oras ng kamatay amin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo mabulaman ikaw sa mga ng tanan lamang sa bungas ng si Jesus. Santa Maria, nang kasitusigan po kami makasasala o sa oras ng kamatay amin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo mabulaman ikaw sa mga ng tanan lamang sa bungas sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, nagsasisigan po kami makasasala ko sa oras ng kamatay amin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo bulaman ikaw sa mga bayang tanan magbulaan man sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, nagsasisigan po kami makasasala ko sa oras ng kamatay amin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo bulaman ikaw sa mga bayang tanan bulan man sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, nagkasagisigan po mo kami makasasala ko sa oras ng kamatay amin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo bulahan man ikaw sa mga babae na tanan bulahan man sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, nagkasagisigan po mo kami makasasala ko sa oras ng kamatay amin. Himaya sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Mayon sa sinug gagarog sa diapos mga katuigan na wala katapusan amin. Isus ko pasaylo kami sa among mga sala.
Luwas sa kami gikan sa kalay sa impyerno dagan tanang kalanod sa langit. Naba nagkatunang hinahanan kasi ang isutin habang ano ang kadulang misteryo sa kasakit. Ang paglatos kang Hesus nga gigaid sa usa ka halihing bato. Amahan na mo nga nakas mga langit pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka na mo ang imong ginawa ang pagbut mo sa iten sa langit. Ang talago na mo sa matadlaw ang pagkanan ng karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay hinalo sa kami sandaotan amin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya Ginoong Diyos anak kanimo. Bilan man ikaw sa mga babae na tanan bilan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Diyos igampo mo kami makasasala pero sa oras sa among kamatay amin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya Ginoong Diyos anak kanimo. Bilan man ikaw sa mga babae nga tanan bilan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala sa oras sa among kamatay amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ng Diyos anak kanimo. Ulan mo ikaw sa mga babae nga tanan na ulan mo usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala sa oras sa among kamatay amin. Maghimaya ka Maria na sa grasya ng Diyos na kami maglamit o sumulong ang lang sa mga stansis ng kamay at sa kami. Maghimaya ka Maria na sa grasya ng Diyos na kami maglamit o sumulong ang lang sa mga stansis ng kamay at sa kami. Maghimaya ka Maria na sa grasya ng Diyos na kami maglamit o sumulong ang lang sa mga stansis ng kamay at sa kami. Maghimaya ka Maria na sa grasya ng Diyos na kami maglamit o sumulong ang lang sa mga stansis ng kamay at sa kami. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kami maglamit o sumulong ang lang sa mga stansis ng kamay. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos na kami maglamit o sumulong ang lang sa mga stansis ng kamay. Kaya sa mga sa Espiritu Santo ng sinigaw siya sa mga katiglang libre ko sa amin. Jesus ko sa lakang sa mga salagwa sa kanila sa kalisang pangdian na nagay sa lang mga katiglang at sa mga gusto ng pagpanahon amin. May katulong mismo sa kasakit ang pagpurong-purong kang Jesus sa mga mayroon ng mga tanong. Ama na mo na kasi mga lamang pagdahilan ang mga lamang na mga lamang po na pagsukin sa pagdahilan sa pagdahilan at pagdahilan sila kung sumisala. Ang nagpapasaylo kami sa mga nagsala kami dilim ang ilang sa panulay nila sa kamsambatan amin ng kanang o sa grasya ng Diyos na kanang langit o sa mga kanang langit sa mga na si Jesus. Santa Maria, nagkasaysayan po kami makasasala ko sa mga pinatay amin ng kanang o sa grasya ng Diyos na kanang langit o sa mga kanang wala mo sa mga sa iyo sa Santa Maria Jesus ang kong kayo makasasala ko sa mga pinatay amin. Maghimaya ka Maria na sa grasya ng Diyos na kami naglamit o sumulong ka ng langit sa mga stansis sa Santa Maria Jesus ang kong kami makasasala ko sa mga pinatay amin. Maghimaya ka Maria na sa grasya ng Diyos na kami naglamit o sumulong ka ng langit sa mga stansis sa Santa Maria Jesus ang kong kami makasasala ko sa mga pinatay amin. Maghimaya ka Maria na sa grasya ng Diyos na kami naglamit o sumulong ka ng langit sa mga stansis sa Santa Maria Jesus ang kong kami makasasala ko sa mga pinatay amin. Maghimaya ka Maria na sa grasya ng Diyos na kami naglamit o sumulong ka ng langit sa mga stansis sa Santa Maria Jesus ang kong kami makasasala ko sa mga pinatay amin. Kapit ng misteryo sa kasakit ang pagpasaan ni Jesus sa krus
ngadto sa bukid sa Calvary. Ano, pagmay karina, inahan sa kalang o kinabuhi tinatantis, ikaw ang gilaong mo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanina, mga gilang anak na Eva, nagapangapaw kami, nagaagulo, panghilak, tinanin walos mga luwa, busa mo maglampo, ilingin mo ka na mo, ang imong mga mata maluluyon. O kung na mas makinig-pinig, pakita mo ka na mo, ang bungas din nga si Jesus, ay maaguhok, ay maluluyon, matayos ng Virgin Maria. Inaw kala kay Migino kala kay Kristo kala kay Kristo kala kay Migino kala kay Migino kala kay Kristo paglinguli kami Kristo paglinguli kami Diyos Amahan sa langit kala kami Diyos anak mo nabos kala kami nagampong kami Diyos Espiritu Santo kala kami Santisimat tendes usa ka Diyos kala kami Santa Maria gampong kami Santa Jesus gampong kami Santa Virgen Maria gampong kami nga ni Kristo gampong kami nasa Diyos ng Diyos gampong kami nangalibing ulig ang po kami nga maligligyan po kami nga ulilabigan po kami nga nagpapligyan po kami inahan nga luloyan po kami nga labing dalagan po kami nga magpatambagigan po mo kami inahan
sa magbubuti gan po kami na malulo sigan po kami na Santa Iglesia gan po kami. Inahan nga labing maaga ni gan po ang Ibrahim. Ibrahim nga labing alam galing lang po kami Ibrahim nga labing manto galing lang po kami Ibrahim nga labing gamana ni gan po kami Ibrahim nga malulo gan po kami Ibrahim nga pinadaanan ni gan po kami sa lamin sa katarungan ni gan po kami sa kinarungan ni gan po kami. Baso sa espiritu na diyan po kami, baso ng lugar na diyan po kami, ilag sa baso sa dirasyon na diyan po kami, sa minatuki diyan po kami. Torinda bidigan po kami, torinda rin diyan po kami, walang bilaw diyan po kami. Arkas sa kasabutan diyan po kami, diyan sa kalangit diyan po kami. Tiroon sa kabuntagon diyan po kay kabasko sa mga masakito diyan po kami. Tangpanan sa mga makasasalit diyan po kami, mapay sa mga masulabo diyan po kami. Nanabang sa siya po mo kami rin sa mga angela sa po mo kami rin sa pero sa po kami rin sa mga propeta sa po kami rin sa mga kusal sa po kami rin sa mga martir sa po kami rin sa mga kampisar sa po kami rin sa mga gano sa po kami rin sa mga santo sa po kami rin sa mga likan ng wala sa lang rin po kami rin nga di pa sa kasalanan din po kami rin sa santos nga rosario po mo kami Rina sa pamilya gampong kami rin sa kalinaw gampong kami Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan sa lokan Ginoo Cordero sa Diyos na nagawagtang Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan bunda kami Ginoo Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan kaluhi kami Ginoo Bagaan po kita sa tinulugtong anak pinaagi sa iyan kinabuhi kinakayong pagkabanaw gilipat ng panangadto sa kinabing mulay katapusan ito got mo kini-kanimo tuban sa pagpamalandong sa mga misteryo sa Santo Rosario sa mga Iban Maria nga amang tamang umautan mo sa ni pinaagi ni Kristo amang Ginoo Amen. Lord Jesus Christ, Mama Mary, mas mga anghel ng Jesus sa inyo bakagarin mo, Lord, salamat sa kanan ng pagpangga ka na mo, Lord, sa inyong pagportika na mo, sumita ka lang taros, yun, tumatang minuto, Lord, uban sa kong mama, sumayro sa mga pagmangkon. Ako, Lord, ilabo na sa kong ba nga driver, Ginoo, kanon na ihatag ka niyang kaanyag, kahit kalay na nga dalang, ilay ni siya sa mga gatok sa disgrasya, uban siya mga kauban, Lord, kabirigak sa niyo siya sa inyo, mga kamot nga siya, nilay kay mga sa disgrasya, uban siya mga kauban. Pag-usap lo pa sa ilokan sa mga sala, lo akong wish ito gut ihatag niyo, Lord, nga kami mabot ka na ako, madawat sa mga kamot, in Jesus name, Lord. Amen. Naman namin, Lord. Nagta, guys. Oh. Ano, guys? Oh, rosary.